Hi guys! So, today magluluto ako ng banana Q. So, samahan nyo ako magluto guys ha. Sandali lang to guys. Thank you sa panonood. Ito yung ingredients ko guys sa lulutuin ko na banana Q. Okay. Ingredients, yung saging saba, sugar, and then mantika. So, natawin natin. Ito, pinapakulo ko na yung mantika. Tapos ilalagay ko na to and then susunod ko to guys. Okay? Guys. Ano ko yung saging? Sa ibang paraan ng pagluluto ng saging guys. Para hindi ilaw yung saging. Ayan. Sabay-sabay nyo. Para hindi mahilaw. Guys. So, ayan. Iba natin yung space kasi mayroong pang hindi na ilagay. Ayan. Guys, malinis yung kamay mo guys. So, pagkabaliktad natin ito guys, inano ko na. So, baliktad natin ito guys. Ilagay na natin yung sugar. Kasi luto na siya. Ayan. Dito natin ilagay yung ano. Ayan. Kasi luto na siya guys. Dito naman yung sobrang ano. Tiri muna natin yun guys. Yan. Lagay na natin. Lagay na natin ng sugar. Hindi naman natin uubos. Kasi dami ito eh. Hindi bang paraan na pagluluto ng ano. Ayos yung kamay ko guys. So yan. So ayan. Medyo ano pa siya guys. Medyo hilaw pa yung saging. So maganda siya. Kasi medyo hilaw pa yung saging. Kaya maganda. Sarap. Balik rin na natin guys. Ayan. Nabaliktad na natin. Lagyan natin ulit guys. First time ko magluto ng banana Q guys. Kaya pagpasensyahan nyo na yung luto ko guys ha. Di pa ako marunong masyado magluto. Experience ko lang ito. Talaga ako dapat inuna ko yung sugar. Para matunaw yung sugar. Ito, inuna ko yung sakin. So, ayan guys. Hintayin na natin na pumula yung saging. So, gosh. Meron isang hindi lalagyan guys. So, guys.
daming sugar kasi pag maraming sugar, sobrang tamis-tamis na nga yung saging. Hindi ba? Kailangan natin yung mantika kasi baka masunog ang yun na guys. Yun, dumikit na yung sugar guys. Nag-melt na yung sugar. Dapat kahapon ko ito niluto guys, kaya lang medyo na-busy ako kahapon. Kaya, ayan guys, sarap guys. Mahina lang yung apoy ko kasi para hindi masunog. Kasi pag kinigla mo, sunog. Diba? Sila dapat inulog ko yung sugar para tunaw na yung sugar bago ko inulog yung saging. Pero nakita ko kasi yung lola ko noon, inuna niya yung saging para daw hindi hilaw. Malapit na maluto itong maliit guys.
Bye-bye! Sarap nito guys.